Kung gusto niyo kumain, tap silo. 50 pesos lang, busog ka na. Lapit lang kayo dito sa booth sa tabi namin. Tanong bilis, lapit na kayo kay tita. So again, nagpapasalamat kami sponsor sa Purity, sa Subway, sa Beastern, sa BFK Sen, sa Duncan, sa Kitty String, sa Yoya News, sa Yoya Nation, at sa Yoya Jam. Yucks. Yoya Jam. Hindi. Pangit talaga yan. Okay, play ready. Video. Judges. Okay, ladies and gentlemen, Hans Madula. Ayan na! Go, big boy! Big boy na siya! It might be the right time. Might not be the right one. But there's something about us I want to say. Ayan! Magsik ng JJ Beauty! I might not be the right one. It might not be the right time. But there's something about us I've got to do. Some kind of